So yun nga mga idol, no? At yun, loading ngayon sa EPSA mga idol. At fourth lap derby tayo ngayon mga idol, no? Today is March 10, tama ba? Yes. March 10, yun na nga, no? Loading na naman. At sana mga idol, no? Itong dalawang ibon natin mga idol, ng live natin mga idol, sana mga idol na makawi pa ngayon mga idol, no? Kasi Burgos na tayo mga idol. Medyo malayo na yung mga idol, no? At sa tingin ko nasa 400 kilometer. 400, about 400 na yun. Basta, wala akong pakialam doon. Baka sa ang dasal natin, umuwi yung mga warrior natin at yun na nga na magkakarga tayo mga idol. At pagdating doon sa loading station mga idol, silent lang tayo mga idol. Kukuha tayo ng video mga idol kasi itong race na to ay silent lang talaga mga idol. Ako lang yung maingay mga idol. Yun na nga pangalawang vlog ko to at pangatlo siguro, di natin alam. Pero yun na nga, mag-voice over na lang tayo doon. Pagkukuha lang tayo ng video tapos, yun. Mag-aabang tayo in Sunday mga idol.